Itong tinatawag na hangover ride. First ride namin. First ride ko pala namin. Tamo? Hindi pa ako. First ride. Happy New Year ng 2021. Yon. Happy New Year sa lahat. Eto, first ride ng 2021. Para pasyal tayo. Uy, sarap dito. Tigas ang gulong ko ah. Boom boom. Ganda ng Overwatch Tower. Oh, ganda naman eh. And this is yum, yum. Matagtag ah. Hindi tayo sa stroll, tamang stroll lang ah. Chill ride. Sama. Yon, kitang-kita yung iconic na Overwatch Tower. Lighthouse yan dati. Yung restaurant pero hindi pa open. Yung ba't kailan kaya mag-o-open yan? 2021 na. Sarado pa rin. Yan, no? Dito tayo sa City Bike rental. Ayan, dito mga nagre-rent ng bike yung mga tao. Tapos pwede ka na mag-ikot-ikot. Ikot-ikot sila. Ayan oh. Kano kaya? Why, how much 1 hour? 1 hour 50 reals. 50 reals ha? 40 ha? Oh, 40 real 1 hour oh. Pwede na kayong ikot-ikot. Oh, sila kawayan oh. Kawayan. Oh, sila family. 40 real for 1 hour. Malayo na yung mararating nila. Ayan sila. Okay. Ayos diba?
holiday ngayon eh, kaya marami nag-outing ngayon dito. Nagpipiknik, hanggang doon na yan. Hanggang doon. Ayun, ganda ayos ah. Kabayan oh, nagja-jogging oh. Ayan, jogging oh. Kabayan oh. Kabayan oh. Sir, Happy New Year. Ayun oh. Yun oh, dahil mga kabayan dito. Kabayan. Sus, naglabasin yung mga kabayan natin oh. Ayan oh, mga local oh. Naglalakad, family. Iwas tayo. ترى لو تمشوا على Ayan. Yun, pahinga muna. Ayan, dito ako sa seafront, may nagba-basketball pa oh. Yun, nandito na tayo sa kabila. Lapit na tayo dun sa Marine Bridge oh. Diretsuhin natin to. Tahimik dito oh. Walang masyadong tao, hindi katulad dun sa kabila. Ano, may mga namimingwit pa rin mga kabayan oh. Pwedeng hawar rito. Putol na yung daan ah. Saan na tayo? Uy, wala na palang daan dito. Hello. Putol na pala.
Military na pala to. Hala, saan tayo ikot? Kabila. Saan tayo ikot sa kabila? Saan tayo ikotan? Layo ko na pala. Uwi na tayo. Hindi ako umabot sa Barin. Putol eh. Putol yung daan. Kaya dito lang tayo. Medyo uwi na tayo. Bawal pala magbike sa loob. Pero nandito tayo. Doon siguro. Dito lang tayo.